Magandang gabi sa atin lahat, mga kapatid. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pong pag-aaral sa aklat po ng Marcos. At nawa po tayo ay lumago at tumibay sa ating pananampalataya. At sa ating pag-aaral ngayon, nawa ito po ay magtulak sa atin na gawin natin anumang leksyon na ating matatanggap para sa ating katitibay. Mark chapter 11 verse 12 to 19. Ang ating pumabasahin, ganito po ang pagkakasabi. Kinabukasan nang dumating sila mula sa Bitanya, ay nagutom siya. At pagkatanaw niya sa malayo ng isang puno ng igos na may mga dahon, lumapit siya upang tignan kung may matatagpuan siya roon. At nang siya'y makalapit na doon, wala siyang natagpuang anumang kundi mga dahon, sapagkat hindi pa panahon ng mga igos. Sinabi niya rito, wala nang sino mang makakakain pa ng bunga mula sa iyo. Ito'y narinig ng kanyang mga alagad. Pagkatapos ay dumating sila sa Jerusalem, pumasok siya sa templo at sinimulan niyang itaboy ang mga nagbibili at ang mga bumibili sa loob ng templo. Ipinagtataob niya ang mga mesa ng mga nagpapalit ng salapi at ang mga upuan ng mga nagbibili ng mga kalapate. Hindi niya pinintulutan ang sinuman na magdala ng anuman na pang padadaanin sa templo. Nagturo siya at sinabi, hindi ba nasusulat? Ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan para sa lahat ng mga bansa. Ngunit ginawa niyo itong yungib ng mga magnanakaw. Narinig ito ng mga punong pari at ng mga eskriba at sila'y naghanap ng paraan kung paano nila siya mapapatay sapagkat natatakot sila sa kanya dahil maraming tao ang namangha sa kanyang aral. Nang sumapit na ang gabi, sila ay lumabas sa lungsod. Nawa, mapagpala ng Panginoon ang kanyang salita sa ating pong mga puso. Ang ating pong paksa ngayon, pagtutuunan natin, ay ang pagsumpa at paglilinis. Ay ang pagsumpa at paglilinis ng Panginoon na alam natin ito'y tumutukoy sa buhay po ng tao. Ay manalangin. O dakilang Diyos, hangad namin at pag-asa namin na sa katapusan po ng aming pag-aaral na ito, kami po ay tumibay, titibay, lalago sa aming pong buhay mananampalataya at nawa may sagawa namin ang aming mga tungkulin upang mapabanal ang aming pong buhay sangayon sa pagsunod ng inyong pong kalooban batay po sa inyong mga salita. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Nabaliktad na tayo mga kapatid, nakaraan po naging matagumpay ang pagpasok ng Panginoon sa Jerusalem. Sapagkat nakita sa mga taong kanilang hiyawan, Hosana sa katastaasan, ang ibig sabihin, magligtas ka Panginoon, magligtas ka. At kanilang inilatag ang kanilang mga balabal sa daraanan ng Panginoon, ng Panginoon na kasakay sa isang bisirong asno, at ang mga tao ay nagbubunyi. Agad siyang pumasok sa templo, ngunit madalian ang kanyang pagbisita sa templo matapos siyang magalugad ang kanyang paningin sa kapaligiran, siya po'y nagpunta sa Bitanya sapagkat yung po ay gabi na o hapon na. At alam natin sa Bitanya, ito po ang tirahan na marahil itong pinuntahan ng Panginoon, tirahan ni Martha, Maria at Lazaro ng kanyang mga kaibigan. At alam natin yung kanyang pagpasok ng matagumpay sa Jerusalem, ito po'y lumalarawan sa matagumpay na pagpasok ng Panginoon sa kalangitan, sa karin ng kalangitan, sa pag-upo niya sa trono. At siya'y aakyat mula dyan sa Bitanya. At pagkatapos, sa pagkakdang panahon, muli siyang babalik dyan din sa lugar ng Bitanya, sa bundok ng Olibo. At siya po ay magiging matagumpay din sa kanyang pagpasok dito upang isagawa ang kanyang layunin na kanyang kaunin ang lahat ng mga naghihintay at kanyang hatulan ang lahat ng mga walang pananampalataya sa Diyos at di pagsasagawa ng Ebanghelyo ng Panginoon. So nakita natin, nasusunod na araw, kinabukasan, ang Panginoon po ay bumalik sa Jerusalem. At dalawang bagay ang nangyari dito. Una ay ang pagsumpa niya sa puno ng igos at ikalawa ang paglilinis niya sa templo. Ito po'y magkarelasyon. May kaugnayan po ang puno ng ubas
at ang paglilinis sa templo sapagkat sangayon po sa Isaiah chapter 5 verse 7, sapagkat ang ubasan ng Panginoon ng mga hukbo ay ang sambahyang Israel. So makita natin na yung punong ubas dito ay isang metaforika o isang paglalarawan tungkol sa kalagayan po ng bayan ng Diyos, ang Israel. At ang mga tao ng Huda at ay ang kanyang maligayang pananim. At siya'y naghihintay ng katarungan, ngunit narito pagdanak ng dugo ng katwiran, ngunit narito pagdating. Alam natin na pagkatapos po nito, ang Panginoon po ay talagang daranak ang kanyang dugo dahil po sa kasamaan ng kanyang bayang Israel na sila po'y nakipag-isa, nakipagsanib sa hukbo po ng Romano. No, dito po mga kapatid, tingnan natin ang dalawang ito. Ang pagsumpa sa puno ng igos at ang paglilinis sa templo. So una, ang pagsumpa sa punong igos. Mababasa natin sa verse 12. Basahin lang natin verse 12 to 14. Kinabukasan nang dumating sila mula sa Bitanya ay nagutom siya. At pagkatanaw niya sa malayo ng isang puno ng igos na may mga dahon. Subalit, at lumapit siya upang tignan kung may matatagpuan siya roon. At nang siya'y makalapit doon, wala siyang natagpuang anuman kundi mga dahon sapagkat hindi pa panahon ng mga igos. Sinabi niya rito, wala nang sino mang makakain pa ng bunga mula sa iyo, ito'y narinig ng kanyang mga lagad. Now, nakita natin na kanya pong pagbabalik mula sa Bitanya, eh nakita niya, no? Sa daanan patungo sa Jerusalem na ang isang punong igos na makapal po ang bunga. Talagang makapal ang bunga, ibig sabihin talagang nangangako na ito'y mayroong bunga, na ito'y talagang puno din ng bunga sapagkat makapal ang dahon. Ngunit, nung makita ng Panginoon, eh wala pong bunga. Walang bunga. Sabi sa verse 13, pagkatanaw niya sa malayo ng isang puno ng igos na may mga dahon, lumapit siya upang tignan kung may matatagpuan siya roon, at nang siya'y makalapit doon, wala siyang natagpuang anuman kundi mga dahon lamang sapagkat hindi pa panahon ng mga igos. Na alam natin, pagsabing mga dahon talagang sariwa, ay nangangako po talaga ng bunga. Mayroon talagang tiyak na makikita ng Panginoon. Pero walang makita. Puros pangako, puros kapal ng dahon. Kaya ang tugon ng Panginoon, sinumpa niya ang punong igos na ito. Sinabi niya sa verse 14, wala nang sino mang makakain pa ng bunga mula sa iyo. Ito'y narinig ng kanyang mga alagad. Well, ang kanyang mga alagad, nagkaroon po ng pag-iisip dito. Paano nangyari yun? Bakit ginawa ng Panginoon yun? So, anong makikita natin dito, mga kapatid? Una, alam niyo sa panahon sa Palestine, pagdating po ng buwan ng Marso, tag-init yun. Ang isa pong punong igos, namumunga ito, mga bubot, maliliit pa, no? Nagbubunga talaga ito bago magkadahon. Una muna yung bunga, bago po magkadahon. Ngayon, pag kumapal na ang bunga, ibig sabihin, malaki na yung bubot, malaki na yung bunga. At ang bunga po ng igos sa ganitong panahon, ito po'y karaniwang pagkain ng mga magsasaka. Ito po, ordinaryong pagkain ito ng mga magsasaka, yung bubot nito. So, mga kapatid, ang kahulugan nito, kung makapal ang dahon, nagpapahiwatig na may pangako, na may makikitang bunga ang punong ito. Subalit, hindi po eh. Bigo ang Panginoon na makita ang mga dahon pero wala pong bunga. Puno ng igos po ay tumutukoy po sa bayang Israel na sila po yung mga nagbubunyi, abalang-abala sila sa pagsalubong sa Panginoon, abalang-abala sila doon sa templo, ngunit wala pong bunga. Hindi po maasahan ang inaasahan ng Diyos na maging kalugod-lugod sa kanyang paningin. Kaya naman, nilinis din niya ang templo. Sapagkat ganito ang kabiguan ng Panginoon sa makapal na daon ng igos, ganun din ang
ang inaasahan ng Panginoon sa dami ng tao sa Israel, punong-puno, abala sila, pati ang templo, na kanyang dambana ay hindi po nakita ang totoong bunga. So ito po yung paglalarawan ng paghahatol ng Diyos sa bayang Israel, sa lungsod ng Jerusalem. Tingnan niyo ang sabi sa verse 15 hanggang 19. Pagkatapos ay dumating sila sa Jerusalem, pumasok siya sa templo at sinimulan niyang itaboy ang mga nagbibili at ang mga bumibili sa loob ng templo. Ipinagtataob niya ang mga mesa ng mga nagpapalit ng salapi at ang upuan ng mga nagbibili ng mga kalapati. Hindi niya pinahintulutan ang sinuman na magdala ng anuman na padadaanin sa templo. Nagturo siya at sinabi, hindi ba nasusulat? Binalik ng Panginoon ang kasulatan. Alam nila ito. Hindi ba nasusulat? Ang aking bahay ay tatawaging bahay panlanginan para sa lahat ng mga bansa. Ngunit ginawa niyo itong yungib ng mga magnanakaw. Narinig ito ng mga pare at mga eskriba. At sila naghanap ng paraan o paano nila mapapatay si Jesus sapagkat natatakot sila. Hindi sila natatakot doon sa galit ng Panginoon, kundi natatakot sila na maraming tatalikod sa kanilang mga tao na hindi nasasamba sa kanilang paraan dahil ang mga tao ay namangha. Ibig sabihin na namangha ay talagang humanga sila sa aral ng Panginoon. Hindi doon sa pagbaliktad ng mga mesa, kundi nagturo ang Panginoon at namangha ang mga tao sa kanyang aral. Well, alam naman natin, gaya ng ating binasa kanina sa Isaiah 5, nang sabi, ang hukbo ay isang sambayan ng Israel. At ang mga tao ng Huda ay ang kanyang maligayang pananim. Sapagkat ubasan ng Panginoon sila. Jerusalem at templo, abala. Punong-puno po, ang dami pong tao rito. Sa iba't ibang lugar ng mundo, talagang dito sila nagkakatipon upang kanilang ganapin ang Paskwa. Ang Paskwa. At punong-puno po ng tao ang templo. Kaya nga lamang, iba po ang nakita ng Panginoon na ginagawa sa templo. Hindi po yung bunga na inaasahan na makapagbibigay lugod sa Diyos at para din sa kaligtasan ng mga taong nasa templo. So makikita na ang dalawang pangyayari, ang pagsumpa sa punong igos at ang paglilinis ng templo ay lumilitaw na magkaugnay. So yun po yung pagsumpa at sa punong igos. Ngayon naman tignan natin ang paglilinis sa templo. Natignan natin ang pangyayari, verse 15 to 16. Pagkatapos ay dumating sila sa Jerusalem, pumasok siya sa templo at sinisimulan niyang itaboy ang mga nagbibili at ang mga bumibili sa loob ng templo. Ipinagtataob niya ang mga mesa, no? Ng mga nagpapalit ng salapi at ang mga upuan ng mga nagbibili ng mga kalapati. Hindi niya pinintulutan ang sinuman na magdala ng anuman na padadaanin sa templo. Hindi na sa templo. Now, pansinin natin na pumasok ang Panginoon sa templo. Ngunit pagdating niya, agad niya itong pinagtataboy. Bakit? Nakita niya na ito kahapon eh. Nung mabilis niyang bumisita sa templo, nakita niya ng kalagayan ng templong ito. Kaya kinabukasan siya pumasok doon sa templo, ay paghahatol na ang kanyang ginawa. Tulad ng ginawa niya sa igos na nakita niya walang bunga. Kaya itinataboy ng Panginoon ang mga bumibili at binabaliktad ang mga mesa doon sa mga nagbebenta ng mga kalapati, ng iba pang mga pagkain, mga tupa siguro sa templo. Binaliktad niya mga mesang ito sa mga nagpapalit ng salapi. Sapagkat dito, yung po mga tao, hindi po sila makapaghandog doon sa pagsamba sa Diyos kung sariling pera nila ang kanilang ibibigay. Kailangan ipalit muna ng pera pang templo. O di ang kanilang mga hayupan, hindi nila pwedeng ihandog ito kundi kailangan ito ipalitan muna ng salapi. Ngayon, abalang-abala, sobra pa sa palengke ang templong ito. Kaya dito, hindi na pinapayagan ng Panginoon ng sino man na magdadala ng mga paninda sa pamamagitan ng templo sapagkat ang templo ay nabababoy.
ito po'y nagiging yungib ng mga magnanakaw sapagkat dito po negosyo ang ginawa sa templo. Abalang-abala, sa araw po na dapat ang pangingili nila sa pagsamba sa Diyos. Kaya nung kanya po itong pinagtataob at pinalayas ang mga tinataboy, ang mga bumibili at nambibili, siya po'y nagturo. Nagturo siya batay po sa kautusan. Ipinakita niya ng kanilang ginagawa ayon po sa banal na kautusan. At ang galit ng Panginoon dito ay nababatay po sa kautusan, sa salita ng Panginoon, makatuwir ang galit. Tingnan niyo sabi sa verse 17 hanggang 18. Nagturo siya at sinabi, hindi ba nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan para sa lahat ng mga bansa, ngunit ginawa ninyo itong yungib ng mga magnanakaw. Grabe! Tumbukan talaga ang ginawa ng Panginoon sapagkat itong mga tao ito, mga taong nagsasabing kilala nilang Diyos, sasamba sila sa Diyos, sila'y maghahandog, mag-o-offer, mag-sacrifice sa Panginoon, pero ginagawa itong negosyo. Kaya ang sabi ng Panginoon, ginagawa yung yungib ng magnanakaw sapagkat andyan ang pagsasamantala. Kaya nung marinig ito ng mga punong parit, mga skriba, karoon sila ng takot sapagkat marami pong humanga sa aral ni Kristo. Marami ang gustong sumunod. So may kita natin, ang sabi ng Panginoon, hindi ba nasusulat na ang bahay na ito ay dapat tawaging bahay panalanginan. Ngunit anong ginawa ninyo? Anong ginawa ninyo? Now, tanda natin, may karapatan ba ang Panginoong magalit dito, mga kapatid? May karapatan ba siya magsalita ng tumbukan na pagre-rebuke sa mga taong sumasamba rito? Natural, mayroon. Pero ang kanyang ginagawa, batay po sa kasulatan, batay sa nasusulat. Kaya isang mga ngaral, isang pastor, kapag nagtutuwid po sa kanyang mga kapatid sa miyembro sa iglesia at mga nagpapabaya sa kanilang mga sarili sa pagsamba, sa pagdalo, sa punong panalangin, batay sa kasulatan, natural lamang marinig nila ang kalooban ng Diyos at dapat naroon sila. Ngunit ang ginagawa nila, ay ginagawa rin negosyo. Pag ayon lang mamili, ay hindi sila atin. Pag wala silang gana. Pero ang ginagawa, sabi ng Panginoon, anong ginagawa ninyo sa templo ng Diyos? Mapasahin natin ang 1 Kings chapter 8, verse 41 to 43. Sa lumang tipan, may ganito pagkakasabi, gayon din ang dayuhan na hindi kabilang sa iyong bayang Israel kapag siya'y nagmumula sa isang malayong lupain dahil sa iyong pangalan. Sapagkat kanilang mababalita ng iyong dakilang pangalan at ang iyong makapangyariang kamay at ang iyong nakaunat na bisig kapag siya'y paparito at dadalangin paharap sa bahay na ito, pakinggan mo sa langit na iyong tahanan at gawin mo ang ayon sa lahat ng ipinananawag sa iyo ng dayuhan upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa ang iyong pangalan upang matakot sa iyo gaya ng iyong bayang Israel upang kanilang makilala ng bahay na ito ay aking itinayo ay tinatawag sa pamagitan ng iyong pangalan. So ano pong layunin ng templo? Maging ang mga dayuhan, mga unbelievers kapag sila po ay dumalo rito, makikita nila ng lahat ng mga tao ng Diyos ang bayang Jerusalem ay talagang sumasamba sang-ayon sa kalooban ng Panginoon. Pero ang makikita nila ay kaguluhan, ay makapatid, matitisod po yung mga unbeliever dito. Ganon din sa atin. Kapag hindi po tayo sumusunod sa kalooban ng Panginoon, nagpapabaya tayo, ay marami pong matitisod sa ugali mo. Isang Kristiyanong mananampalataya. Kaya naman, itong mga taong ito na galit, mga leader ng mga pare, mga nagtuturo ng salita ng Diyos, mga mananampalataya kuno, galit kay Jesus Christ, galit sa pangangaral, dahil sila ang tinatamaan at maliban dito, marami po mga taong humanga sa aral ni Kristo at maraming gustong bumalik at sumunod sa Kanya. Eh, itong mga taong ito nagselos. Mga kapatid, kaya ang Panginoon, sa gabing yun, siya po'y umalis at nagpalipas ng gabi sa bundok ng Olibo para mangaral.
masama po ang isipan ng mga tao tungkol sa kanyang ginawa at tungkol sa kanyang aral, tungkol sa kanyang galit na ginagawang negosyo, binabaliwala ang templo ng Diyos. Kaya sabi sa Luke chapter 21:37, araw-araw ay nagtuturo siya sa templo, subalit sa gabi lumalabas siya at ginugugol ang magdamag sa bundok na tinatawag na Olibo. Magdamag siyang nagugugol doon upang manalangin. So anong nakikita natin dito, mga kapatid? Templo dito, sa templo po, may bahagi po ang mga hintil. Kung tawagin yan, Court of the Gentiles. May bahagi po yung mga bisita, mga hindi po mga Hudyo. So dito po, pinahintulutan ang mga hindi Hudyo na sumamba ayon sa kanilang balita na talagang Diyos ang pininiwalaan nitong mga mananampalatayang ito. At sa gayon din naman upang sila'y magbayad ng kanilang mga buwis. Pero ang kanilang pera ay papalitan muna ng pera ng templo, pambayad ng buwis. Gayon din, hindi sila makakabili ng kalapati kung di mapalitan ang kanilang mga pera upang ang kalapati ay panghandog nila, mga tupa at langis, pangsakripisyo sa pangkasalanan at pagpapasalamat. Yan po eh, yan po. Mayroon talagang bahagi sa templo, bahaging korte para sa mga hindi Hudyo. Pahalagaan natin yun. Ganun din naman, tayong mga mananampalataya, dapat bigyan natin ng aral o halimbawa ang mga bisita, mga unbelievers na makita sa atin ang totoong pagiging mananampalataya. Ngunit ano pong nangyari? Sinasamantala nila yung mga unbelievers, yung mga hindi mga Hudyo. Sila po ay nagninegosyo, may mga patubo na ito, naging yungid ng tulisan ang bahay dalanginan dahil sa negosyong ito. Jeremiah 7 verse 11, ganito ang pagkakasabi, ang bahay bang ito na tinatawag sa aking pangalan ay naging yungib ng mga tulisan sa inyong mga mata? Narito, ako mismo ang nakakakita nito, sabi ng Panginoon. Nakikita ito ng Panginoon, mga kapatid. Nakikita natin ang mga Gentiles na gustong makilala ang Diyos, gustong sumamba sa Diyos, hinahadlangan ng komersyong ito. Nahadlangan sila. Pinagsasamantalan sila. Kaya mga Panginoon dito, talagang matindi ang kanyang init, ang zeal pagdating sa templo ng Diyos. Sa katunayan, ikalawang beses na nitong ginawa ng Panginoon na kanyang buwagin at pagbabalik na rin ng mga mesa. Ito'y nangyari na sa John chapter 2, verse 13 to 17. Basahin natin. Ganito ang sabi, malapit na noon ang Paskwa ng mga Hudyo at umahon si Jesus patungo sa Jerusalem. Natagpuan niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, mga tupa, mga kalapati at ang mga nagpapalit ng salapi na nakaupo. Gumawa siya mula sa mga lubid ng isang paghagupit at itinaboy niya silang lahat palabas sa templo kasama mga tupa at mga baka. Ibinuhos din niya ang salapi ng mga namamalit at itinaob ang kanilang mga mesa. Sa mga nagtitinda ng mga kalapati ay sinabi niya, alisin ninyo ito ang mga bagay na ito. Huwag ninyong gawing bahay pamilihan ang bahay ng aking ama. Nakita niyo? So naalala ng kanyang mga alagad na nasusulat, ang sigasig para sa iyong bahay ang tutupok sa iyo. Grabe, the zeal of the Lord. Ang siya magkukonsume sa kanya, yung po yung pagmamahal ng Panginoon sa templo. Napakalaga po rito sapagkat ito po ang kanyang ipinangako sa lumutipan kay Solomon na ang templo po ay tirahan ng kanyang presensya. Kaya nga sa panahon po ni David, dala-dala nilang arka kung saan man sila makipag-gera sapagkat kasama nila ang Diyos.
templo po ngayon ay ang iglesia. Napakalaga pong iglesia. Hindi ka maring mabuhay ng walang iglesia. Ito ang makinarya mo. Ito yung bukal ng iyong pagpapala, bukal ng iyong kalaguan, bukal ng iyong pangangailangan sa buhay. Kaya nga, yung pagdating ng Panginoon sa paglilinis sa templo, ito po ay katuparan ng hula sa Malakay chapter 3 verse 1 to 3. Narito, sinusugo ko ang aking mga ang sugo ko upang ihanda ang daan sa unahan ko at ang Panginoon na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Ang sugo ng tipan na inyong kinalulugdan ay narito, dumarating, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit sino makakatagal sa araw ng kanyang pagdating at sino makakatayo kapag siya'y nagpakita, sapagkat siya'y tulad ng apoy ng tagapagdalisay at tulad sa sabon ng mga tagapagpaputi. Siya'y uupong gaya ng nagpapakintab at nagpapadalisay ng pila. Ang kanyang dadalisayin ang mga anak ni Levi at kanyang lilinising tulad sa ginto at pilak hanggang sila'y maghandog ng matutuwid na handog sa Panginoon. Yun pong layunin ng Panginoon. Maging sa ating buhay, mga kapatid, tayo kailangan linisin, sasabunin tayo, dadalisayin tayo ng kanyang mga salita. Kaya nga, dapat lang natin pakinggan ito. Pero marami po ang ayaw po makinig ng salita at pagtutuwid. Hindi nire-record ang mensahe dahil para silang nahihiya na kapag nakakarinig ng pangangaral na nagtutuwid. Yan pong kailangan eh. Kailangan po talaga na linisin ang bawat membro ng iglesia upang sila po ay maging dalisay sa paningin ng Diyos. Nakikita ng Diyos kung paano nila hinahamak ang templo ng Panginoon. Ngayon, wala ba sa katauhan ni Yeso Cristo ang maglinis at magtuwid sa mga taong sumusuway? Alam natin si Jesus ay nagagalit din. Ngunit ang kanyang galit ay batay po sa kasulatan, kaya ang kanyang galit, ito po'y makatuwiran. So ano pong aral, mga kapatid, ang nakikita natin dito? Tungkol sa pagsumpa sa punong igos at ang paglilinis sa templo, ito'y lumalarawan sa atin eh, sa buhay natin. Mga kapatid, si Jesus ay talagang napuno na matuwid na galit. Matuwid ang kanyang galit sapagkat ang mga taong ito ay sumusuway batay sa kanilang alam na sa kasulatan. Alam nila, pero sadyaan nilang ginagawa. Matuwid ang galit ng Panginoon dahil siya'y nasa katangian ng pagka-Diyos. Matuwid din ang galit po ang pagtutuwid, pag-rebuke ng mga ngaral sapagkat salita ng Diyos ang kanilang sunusunod. Marami pong nangangaral, iniiwasan ang masaktan ang mga miyembro. Iniiwasan na matuwid ang kanilang kasalanan. Kaya may kita mo, ginagawa nila kung anong gusto nilang gawin sa kanilang sarili sapagkat wala pong nagpipigil sa kanila. Kaya ang galit po na buhat sa banal na katuwiran, ito po'y matuwid. Ngunit nagbibigay po ito ng panahon bago dumating ang palo o ang paghahatol. Tingnan yung Romans chapter 2 verse 4. Sa 6, o hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtsatsaga, na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ang umaagay sa iyo sa pagsisisi. Nakita nyo? Kabutihan ng Diyos na tayo po ituwid. Kabutihan ng Diyos na tayo po ay pagsalitaan sa ating natatagong kasalanan. Ito'y kabutihan ng Diyos na siyang umaagay sa atin sa pagsisisi. Ngayon, hindi mo pararatingin ang mensahe? Mga kapatid, matuwid po ang pagtutuwid, galit po ng ating Panginoon dahil ito'y batay po sa kanyang pagka-Diyos at batay sa kanyang katwiran na naayon po sa salita ng Panginoon. Tulad sa ating mga pastor, huwag nating bulahin ang ating mga kapatiran. Huwag natin silang paikutin na sila'y mabubuti, sila'y mga taong kailangan ituwid sapagkat yun ang nararapat upang maging malinis sapagkat ito'y kabutihan ng Diyos na tayo ituwid. At ang kabutihan ng Diyos na ito ay nagtutulak sa atin para magsisi sa kasalanan. Pero tandaan, mga kapatid, ikalawang leksyon, ang mga katotohanan ito,
Pagdating sa personal na pagsuway, pagsaway, dinanas ito ng Panginoon. Ngunit siya po ay mahinhin sa kanyang pagsaway. Ang Panginoon po, kahit na siya po ay sinampal, dinagukan, sinuntok, pinagbubunutan ng balbas, pero ano pong tugon ng Panginoon? Isaiah 53 verse 7. Siya'y inapi at siya'y sinaktan, gayon may hindi niya ibinuka ang kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa katayan at gaya ng tupa sa harapan ng mga manggugupit sa kanya, ay pipi. Kaya't hindi niya ibinuka ang kanyang bibig. Ano po sinasabi dito? May panahon po na talagang tahimik lang ang Panginoon. Tinatanggap niya lamang ang lahat ng alimura ng mga tao. Pero may panahon din namang magsasalita, magtuturo at maghahagupit dahil sa kasalanan ng tao. 1 Peter chapter 2 verse 2 hanggang 3. Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiinin nyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamamagitan na ito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Mithiin din natin ang malinis, makatwirang espiritual na gatas ng salita, pagtutuwid, pagsaway upang sa pamamagitan na ito'y lumago kayo tungo sa inyong kaligtasan, paglago ng kaligtasan. Kung natikman nga ninyo na ang Panginoon ay mabuti, kung kayo nga ay mayroong relasyon sa Panginoon ng kanyang kabutihan. Pero kung hindi kayo anak ng Diyos, masakit ito para sa inyo. Nung siraan ng Diyos at ang kanyang templo, mga kapatid, na mga matitigas na ulo, kumilos si Jesus nang may matuwid na pagkagalit bilang pagtatanggol sa karangalan at kaluwalhatian ng Diyos. Ipinagtanggol ng Panginoon ang sarili sa pagtatanggol sa karangalan, ganun din tayo. Dapat din nating pagtanggol ang ating sarili, pero ayon sa pagtatanggol natin sa karangalan at kaluwalhatian ng Diyos. Kung sarili lang natin pinagtatanggol, pero inuyurakan natin ang katuwid at kaluwalhatian ng Diyos, ay hindi po tama yan. Kaya po tayo nagtatanggol sapagkat nayuyurakan ang katuwid at karangalan ng Diyos. Pangatlong leksyon, mga kapatid, magbunga tayo ng totoong bunga ng katuwiran, ng kabanalan. Hindi pawang salita, puros dahon lamang, puros pangako lamang. Oo, dadaloko. Oo, pagkatapos ng pandemic. Oo, dadaloko sa prayer meeting. Sinumpaan ito eh, ng mga miyembro sa iglesia, pero nasaan? Puros dahon. Na gusto ba nating masumpa dahil puros dahon? Masumpa ng Panginoon? Huwag magpakita ng panlabas na anyong kabanalan, kundi totoong buhay katwiran ang ating ipakita. Kaya yun po yung mensahe sa atin sa pagsumpa at paglilinis. May kaugnayan sa ating sarili. Mga kapatid, tayo po'y mananampalataya. Dapat tayong makitaan ng ating kapwa, lalo na ang hindi mananampalataya, na tayo po ay talagang totoong namumuhay sa katwiran ayon sa kalooban ng Diyos. At tayo nagagalit at tayo nananuway dahil po nayuyurakan ang kaluwalhatian ng Diyos. Amen. Tayo po'y manalangin. O dakilang Diyos, nawa patuloy niyo pong ibaon sa puso namin ang mga leksyon na amin natanggap sa araw na ito. Sana wag pong kami maging mapagkunwari na hanggang panlabas na anyo lamang kami puros pangako, ngunit hindi namin sinasagawa, walang bunga ang aming pangako. Maraming salamat po, Diyos. Nawa, gamitin niyo mga salitang ito sa puso po ng bawat nakikinig ngayon. In Jesus' name.